Hello guys, good morning. Ngayon ang ating recipe ay Korean Omurice. Bale, or sinangag sa Korean, pero iba yung version niya. Bale, gagamitin natin itong ating yangpa or onion na ano ko na siya na chop. And then yung ating carrots, chop ko na rin siya. Ito guys, kung wala kayong potato or yung kanda-nila, pwede kayong gumamit ng sweet potato o yung kamote. Tapos i-chop nyo na lang din siya. And then yung ating hotdog, hiwa ko na rin siya. Ito naman yung ating garlic, tatlong itlog, at yung ating rice. Okay, so yan lang ang kakailanganin natin guys sa paggawa ng Korean Omurice. Simula na tayo! So, bali, na-mix ko na siya lahat. So, ito-fry natin. Parang same lang din siya, guys, na sinawag natin sa Pinas. And then, lalagay na natin yung ating kanin, guys. So, maglagay tayo ng additional na mantika. Then, lagay na natin yung ating
Lagyan natin siya guys ng asin. Yan yung ating sugo. So yan yung ating pangbalasa. Then maglagay din tayo ng ating pucho or black pepper. Mamaya guys, kung medyo matabang siya, dagdagan na lang natin. Ayun na yung ano ko sa background guys. Essential. Medyo maingay guys kasi binuksan ko yung exhaust fan dahil ano siya, nag-aamoy sinunod tayo. So continuous lang yan na halo guys. Continuous ko lang siya na ihalo. And mamaya, pakita ko sa inyo kung anong gagawin natin sa inyo. Halo-haloin ko lang siya. Ito guys naman yung ating egg. So, ininit ko na yung kawali. Then, lagyan natin ng i-whisk natin yung ating egg. Then, hinaan natin yung ating egg. Then, lagyan na natin yung ating egg. Ayan, bali kakalat lang natin siya guys. Ating egg. Na mahinang-mahina yung ating egg. So, hayaan lang natin yun siya guys. Hinaan lang natin yung ating egg. Okay. And then yung ating sinangag, sa kapila, haluin ko lang siya. Para lumambot yung sinangag.
ilagay na natin siya guys sa ating plate. Okay, so ilalagay ko lang siya sa plate guys. Guys, bali ito na yung ating fried rice kanina. So, nasa ilalim na yung ating rice. Ayan, and then lalagyan natin siya ng ketchup. Okay. So, lagyan lang natin siyang ketchup. Medyo ubos na yung aking ketchup guys. So, ayan. So, yan yung itsura niya guys. Okay, so luto na yung ating Korean Omurice.